cashew yema for today. We need 1 cup of milk, 1/2 cup of nuts, butter, oil, mix it together. And then we need to add vanilla. Crush the nuts, crush it, and there you go. And then pour it in the pan. Tapos, hintayin itong umabot sa texture na medyo malapot. Tapos, kakalagay natin. Ayan. Gagawin natin pabilog siya. I-flat mo muna. Tapos, i-dip. Ayan. Tapos, mix it together at gawing pabilog. Ayan. Ibilugin natin ang ating mundo sa yemang cashew nuts na ito. Ayan. Perfect na ang bilog nito. Ayan. Taran! Ito na po ang cashew nuts yema. Bye!